Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. I feel good. Magandang hapon! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 29 minutes after 5 o'clock in the afternoon. And welcome po dito sa apakalupit, apakaastig, bar. Ito po ang programang EDSA. Siyempre, kasama naman po ang tropang EDSA. Pinangungunahan po yan ng apakatalino sa lahat. Oh no! Walang iba kundi si Henyo. Tender pero Jose pa rin kagdaga ragumo. At siyempre mga kabisyo, kasama din ang prodigy ni Tanghenyo. Wala nang iba, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, hindi kompleto ang tropang EDSA pag wala po ang apo ni Tanghenyo na si Duday. Isang napakagandang hapon sa inyong lahat. Duday, say hello sa lahat ng mga uncle at auntie mo. Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ako po si Duday at siyempre makakasama niyo po ako dito sa programang EDSA. Kasama po si Uncle Diego Bandido at saka si Lolo Tanghenyo. Duday po ang batang makulit at mahilig sa donut. Alam mo, Duday, marami nang gustong umampon sa'yo. Alright mga kabisyo, sana okay pa kayo sa alright? 4 na oras po ang ating biyahe hanggang alas 9 po tayo ng gabi. At syempre marami po tayong mga pag-uusapan. Ay ngayon pala ay 31 na. Hala! Wow! Ngayon po pala ay huling araw na sa buwan ng Enero. Imagine niyo, February na! Tang, anong magandang tanong dyan, Tang, kung February na? Ang tanong dyan may date ka na ba? Ay, oo nga. Pag sinabi nating February, Heart's Day, araw ng mga puso. Ang masakit dyan kung hiwalay na kayo. No. Wala na kayo! Pero hindi naman ibig sabihin pag Heart's Day, kinakailangan ng relationship. Pwede namang self-love, di ba? Wow! Yan, oo. Siguro it's about time na medyo try to examine yourself, na kinakailangan mo rin ding pag-isipan na nasayang pala yung oras mo sa taong hindi naman para sa'yo. Angkol! Pangtuwa ka, no? Napangiti yung pasahero mo, Kol. Ay, regards pala dyan sa pasahero mo, Kamusta po? And speaking of, ngayon po ay January 31. Ngayong araw po pala, ang CNN Philippines will discontinue its operation sa lahat po ng media platforms effective today, January 31, after 9 years in operation. Oh no! Wala na po sila. Ay, syempre nalulungkot din po ako, Manong Driver. Nalulungkot din po ako dahil syempre, ito po yung mga kapatid din natin sa industriya. So, siguro hindi lang nakapag-survive dahil sa financial challenges. Napakaswerte po namin dito sa Manila Broadcasting Company na apakabait na mga boss namin. Sobra! Tingnan mo, binigyan kami ng libreng cellphone. Ako personally, sa totoo lang, boards, hindi ako magkakaroon ng Apple na cellphone kung hindi po dahil sa kumpanya namin.
Kaya nagpapasalamat ako, mga sir! Pabali. Kaya kung ano man, kung saan kumpanya ka man ngayon nakapasok ka, pasalamat ka pa rin na andyan yung kumpanya sa'yo. 'Di ba? Buhay pa ang kumpanyang pinapasukan mo hanggang ngayon. Hindi kagaya dito, 'di ba, sa mga empleyado ng CNN, nag-close na dahil hindi kinaya. 'Di ba? Well, anyway, mga kabisyo, samahan niyo po ako hanggang alas 9 pa po tayo, ha. Oras natin, we got 34 minutes after 5 o'clock ng hapon. Eto, saktong-sakto to sa'yo, Col. Manong Grab driver. Here's a song coming from the Red Hot Chili Peppers. Californication. Right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Keep it locked in straight up until 9 o'clock. Dito pa rin po sa programang Sasakyan si Carl.